Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Monsito. Taong 1955. Banga, Aklan. Itong mga panahong ito, nasa edad 19 na taong gulang si Monsito. Hiwalay na siya sa kanyang ama, gawa ng kilala itong rebelde sa kanila. Ang huling uwi nito sa kanilang bahay ay halos humigit kumulang na sa 1 dekada ang nakaraan. Bagaman lumaking walang ama si Monsito, kahit papaano'y hindi niya kinakalimutan ang mga naitulong nito sa kanila. Alam niyang mabuti ang kanyang ama, kung kaya't sa kabila ng mga masasamang sinasabi dito ng kanilang mga kababaryo, patuloy pa rin siyang naniniwala sa mga mabubuting bagay na inilalahad ng kanyang ina. Isang araw, kakauwi lang niya galing eskwela. Kagaya ng mga tipikal na estudyante, magbibihis lang ito ng damit at papanhik na sa lugar ng kanyang barkada. Gabi lang siya kung tumulong sa mga gawaing bahay na siya namang ayos lang sa kanyang ina. Napakaswerte noon ni Monsito sa kadahilan ng meron siyang mabuting ina na palaging umiintindi sa mga luho niya. Habang naglalakad siya papalayo sa kanilang tahanan, bigla niyang naalala ang kanyang mga gagamba na naiwan sa silid niya. Dahil sa maglalaro siya noong hapon, kung kaya't wala siyang nagawa kundi ito ay balikan. Napakamalas naman oh. Kung kailan nagmamadali ako tsaka ko pa nakalimutan yun. Wika ni Monsito sa kanyang sarili habang nananakbo. Sa pagdating niya sa kanilang bahay, dali-dali naman niyang binuksan ang sarado nilang pinto. Hindi na niya ninais pang tawagin ang kanyang ina, gawa ng nagmamadali nga siya. Pagbukas na pagbukas ni Monsito ng entradang pinto ng kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang harapan ng kanyang ina, kausap ang isang lalaki. Nasa madilim na sulok ng tahanan nila nag-uusap ang mga ito, kung kaya't inakala ni Monsito na isa yung kalandian ng kanyang ina. Walang sabi-sabi, agad niya yung nilapitan upang makita ang pagkakakilanlan ng lalaki. Nay! Sino ba yan? Grabe naman kayo. Buhay pa nga si Itay, naghahanap na kayo ng iba. Galit na wika dito ni Monsito. Nang marinig ito ng kanyang ina, gulat naman itong napatingin sa kanya habang nananatiling walang imik. Sa paglakad nito kasama ang lalaki patungo sa sala nila, unti-unti nang naaaninag ni Monsito ang pagkakakilanlan ng lalaking yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad sa kanya ang pamilyar nitong muka na siyang labis niyang ikinagulat. Halos walang kataga ang lumabas noon sa kanyang bibig upang mailahad ang kasalukuyan niyang nararamdaman. Napakalaki mo na, Monsito. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nagpakita. Hindi namin inaasahan ng iyong ina na babalik ka ng ganito kaaga. Bungad na wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, tanging pagyakap na lamang ang nagawa ni Monsito. Panay ang pag-iyak niya noon, gawa ng hindi niya maunawaan ang kanyang kagalakang nadarama. Makalipas ang ilang minuto nilang kumustahan, kahit papaano, unti-unti na siyang nahihimasmasan. Nang medyo nasa maayos ng lagay si Monsito, doon na siya inumpisahang kausapin ng kanyang ama ng seryoso. Ipinaliwanag nito sa kanya kung bakit hindi yun nagpakita sa loob ng halos 1 dekada. Ayon sa kanyang ama,
Kaya lang naman ito hindi nagpakita dahil iniiwas siya nito sa gulong kasalukuyan nitong kinakaharap. Hindi lang kasi mga militar ang kalaban ng kanilang pangkat, bagkus ay isang tribo ng mga aswang na kung tawagin ay mga Norgo. Nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan sa mga ito noong mga panahong sinubukan nilang mamugaran sa bundok na kung saan naninirahan ang mga nilalang. Dahil sa nagtatangan din ng mga lihim na karunungan ang pangkat ng ama ni Monsito, kung kaya't hindi sila nagpadaig sa mga nilalang. Inabot din ng ilang buwan ang kanilang mga komprontasyon na halos nagbuwis na ng buhay ang kalahati ng kanilang pangkat. Nang mapagtanto ng pangkat ng ama ni Monsito na dehado na sila sa laban, nagpasya silang umalis na sa lugar upang umiwas sa panganib. Akala nila doon na magtatapos ang kanilang pakikipaglaban, subalit nagkamali sila. Nang mapag-alaman nilang sinusundan sila ng mga Norgo, muli na namang nagkagulo ang kanilang pangkat. Lumikas sila ng lumikas sa bawat karatig bundok hanggang sa makabalik na sila sa baryong kinalimutan ni Monsito. Dagdag pa ng kanyang ama, napaslang nila ang anak ng hari ng mga Norgo kung kaya't inaasahan na nilang gaganti ito. Hindi lang sa kanila, bagkus ay sa mga kadugo nilang itinuturing nilang mahal sa buhay. Ayon pa sa kanyang ama, ilang linggo na siyang pabalik-balik sa tahanan nila upang maipagbigay alam sa kanyang ina ang kasalukuyang sitwasyong kinakaharap nito sa bundok. Matapos nitong mailahad ang kanyang rason, dahan-dahan yung lumuhod sa harapan ni Monsito habang nagtatanong ng, "Anak, bakit ka bumalik? Wala ba kayong laro ngayon ng iyong mga kaibigan? Naku naman, malaking gulo to." Nang marinig ito ni Monsito, doon niya inilahad ang rason kung bakit siya napauwi ng maaga. Pagkarinig noon ng kanyang ama, wala naman itong magawa sa kadahilan ng kahit anong gawin niya, naganap na ang iniiwasan nila. Upang hindi tuluyang mapahamak si Monsito, nagpasya ang kanyang ama na ibigay dito ang pinaka-iniingatan niyang kwintas. "Monsito anak, magmula ngayon maging mapagmasid ka. Ang mga Norgo, nasa paligid lang sila. May mga nakalap akong impormasyon ukol sa mga kaklase mong nasa hanay ng uri na yon. Hanggat maaari anak, umuwi ka rito ng maaga. Iwasan mong sumama sa kahit na sino nang sa gayoy maging ligtas ka. Tandaan mo, kami lang ang mapagkakatiwalaan mo sa panahong ito. Wala nang iba. Sa oras na makaramdam ka ng init sa kwintas na yan, siguraduhin mong lumayo na sa lugar kung saan ka man naroroon." Paalala ng kanyang ama. Matapos nitong maipaalam sa kanyang mag-ina ang sitwasyon, agad din naman itong nilisan ang kanilang bahay. Hindi ito lalayo sa kanila, bagkus ay doon lamang yun mamamahay sa kanilang kuta upang makaiwas sa mga kababaryo nilang may galit dito. Sa pag-alis ng kanyang ama sa kanilang tahanan, hindi na nagtangkapang lumakwatsa si Monsito. Ang ginawa niya, pinaglaban na lamang niya ang kanyang mga nahuling gagamba para naman kahit papaano maaliw siya. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, naging abala naman siya sa eskwela. Kahit papaano, wala naman siyang nararamdamang kakaiba na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Makalipas ang linggong yon, unti-unti nang nag-iiba ang nararamdaman ni Monsito sa loob ng kanilang paaralan. Ang iilan sa kanyang kamag-aral, napapansin niyang namumula ang mga mata sa oras na nakatitig ito sa kanilang mga barkada. Unti-unti na din siyang nakakaramdam ng mainit na presensya sa kwintas na ibinigay ng kanyang ama, indikasyon
na merong kakaibang nangyayari sa paligid. Dahil sa ganoong uri ng mga pagpaparamdam, kung kaya't agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga magulang. Pagkarinig ng kanyang ina sa kanyang inilahad na istorya, sinabihan siya nitong tumigil na sa pag-aaral. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang makarinig sila ng mahihinang pagkatok sa likurang pinto ng kanilang tahanan. "Sino yan?" tanong ni Monsito habang naglalakad patungo sa kanilang kusina. Pagbukas niya ng pinto, tumambad ang kanyang amang armado ng mahabang mga baril. Dali-dali itong pumasok sa kanilang bahay na nagsasabi ng, "Mahal, 3 araw. Bibigyan ko kayo ng 3 araw para makapaghanda ng inyong mga gamit. Alis na tayo rito. Hahanap tayo ng lugar na panibago nating matitirhan. Pangako, kapag nakalayo na tayo sa mga Norgo, kailan may hindi ko na kayo iiwan." Matapos nitong makapagsalita, naglibing ito ng 3 bala ng baril sa gilid ng kanilang mga bintana. Nag-alay din yun ng konting panalangin upang maprotektahan ang kanyang pamilya sa pagkagat ng dilim. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali na ding bumalik sa kuta ng pangkat nito ang kanyang ama. Nang silang 2 na lamang ang natira, doon nila pinag-usapan kung susundin ba nila ang iniutos ng kanilang padre de pamilya. Nang mapag-alaman ni Monsito na hindi ito tutol sa nais ng kanyang ama, wala na din siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Dahil sa 3 araw na lamang ang natitira nilang pananatili sa lugar, kung kaya't ang tanging nagawa niya, magpaalam sa kanyang mga barkada at kakilala. Sinigurado din niya noong hindi siya liliban sa kanilang paaralan upang masulit ang natitira nilang pagsasama. Sa pagsapit ng 2 araw, habang naglalakad papauwi si Monsito, nasipat niya ang 3 niyang kamag-aral na naghihintay sa kanya sa ilalim ng puno. Tulala at aligaga ang mga ito na parabang meron yung pakay sa kanya. Pagdating niya sa harapan ng kanyang kamag-aral, bigla naman siyang tinawag ng isa sa mga ito habang nagtatanong ng, "Oy Monsito, saan ba ang punta mo?" Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad na siya ay uuwi na. Matapos niyang makapagsalita, nagpatuloy naman siya sa kanyang paglalakad, gawa ng malapit nang tumalikod ang araw sa kalupaan. Nang medyo makalayo-layo na siya sa kamag-aral niyang yon, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya doon ng mga mahihinang pag-ungol na parabang dahan-dahang binabawian ng buhay ang mga ito. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang mga kamag-aral, tumambad sa kanya ang 3 nilalang na nakatuwad. Nangingitim ang kabuang balat ng mga ito at meron itong humpak na mga pisngi. Lubog na din ang mga mata ng nilalang na yon at meron itong buntot na parabang maihahalin tulad mo sa buntot ng isang daga. Ayon kay Monsito, na ang mga nilalang na nasipat niya noong mga oras na yon ay napakalayo sa wangis ng mga ordinaryong tao. Nang akmang ibabaling na niya sa kanyang harapan ang kanyang paningin, bigla naman siya noong binalot ng tigalpo nang marinig niyang umatungal ng napakalakas ang mga nilalang. Nais man niya noong kumaripas ng takbo, ngunit sa hindi malamang dahilan, parang ang pakiramdam niya merong isang kamay na humahawak sa kanyang mga paa sa ilalim ng lupa. Unti-unti na ding nanlalambot ang kanyang katawan dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas,
bigla naman siyang bumagsak sa lupa habang naghahabol ng hininga. Pinilit pa niya noong tumayo pero wala na talaga siyang lakas na maramdaman. Sa muling pagsilay niya sa mga nilalang, kitang-kita niya ang mga itong tinatalian ng baging ang kanyang dalawang paa habang nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, bigla naman siyang nakarinig ng mga putok ng baril sa iba't ibang direksyon na mabilisang bumaon sa katawan ng 3 Norgo. Sa sobrang lakas ng mga baril na yon, halos tumagos na ito sa katawan ng mga nilalang. Maya-maya pa, nasipat ni Monsito ang kanyang amang nananakbo habang hawak-hawak ang isang napakatalas na tabak. Paglapit nito sa 3 aswang, buong galit naman niya yung pinugutan ng mga ulo. Kahit hindi na makalaban ang isa sa mga ito, walang awa yung tinaslang ng kanyang ama sa kanyang harapan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman siya nitong nilapitan upang buhatin. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pag-ihip nito ng mga buhay na kataga sa kanyang balat na siyang unti-unting nagbabalik ng kanyang lakas. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, walang sabi-sabi, inutusan ng kanyang ama ang kanyang ina na mag-impake. Hindi na nila pinaabot ang 3 araw gawa ng nag-umpisa ng umatake ang mga Norgo sa kanilang pamilya. Alam ng kanyang ama na hindi titigil ang mga ito hanggat hindi nila napapaslang si Monsito na siyang anak ng pinuno ng mga rebelde na kanilang mortal na kalaban. Bago sumapit ang 7:00 ng gabi, kasalukuyan na silang naglalakbay patungo sa Karatig Baryo. Hindi naging mahirap noon para sa kanila ang maglakad sa lalim ng gabi, gawa ng meron din silang iilang mga kasama na nasa ilalim ng pamamahala ng kanyang ama. Habang binabagtas nila ang daan, doon na pag-alaman ni Monsito na ang bilang ng mga rebeldeng kanilang kasama ay hindi na umabot sa kalahati. Napatay na kasi ang karamihan sa kasama ng kanyang ama dahil sa panggagambala ng mga Norgo. Ang iilang kasama nilang rebelde noon, maraming sugat sa kanilang mga katawan, indikasyon na marami na itong laban na pinagdaanan. May mga nabulag na din dahil sa pakikipaglaban sa mga Norgo, subalit hindi ito sapat upang mapahinto ito sa ginagawa nilang pagsundo sa kanilang pinuno. Sa pagtungtong ng 11:00 ng gabi, nagpasya ang kanilang pangkat na magpahinga. Kagaya ng mga ordinaryong manlalakbay, naghanap sila ng lugar na ligtas sa kanila upang mapalipasan ng buong magdamag. Buong gabi ding nagbantay ang ama ni Monsito sa paligid nang sa gayoy masigurong walang mga nilalang ang nagmamasid. Sa paglipas ng 1 linggong paglalakbay, halos hindi na makilala noon si Monsito. Bukod kasi sa napakadungis na ng kanyang itsura, labis-labis na din ang pangangayayat niya dahil sa bibihira na lamang siyang makakain. Sa pagdating nila sa lugar na naistirhan ng kanyang ama, doon pa lamang sila nagkaroon ng mahabang pahinga. Halos 2 buwan din noon ang lumipas nang mamuhay sila ng tahimik sa lugar. Barong-barong man ang kanilang bahay, hindi nila ito ininda dahil ang mahalaga sa kanila, mapayapa ang bawat araw na dumaraan. Akala ni Monsito magtutuloy-tuloy na ang ganoong kaganapan, ngunit nagkamali siya. Isang gabi, habang nagpapahinga sila ng kanyang ama sa labas ng kanilang bahay, nakasilay sila ng 7 kataong nakatayo,
di kalayuan sa ibayong parte ng daan. Pagliwanag ng buwan sa lugar na yon, tumambad sa kanilang mga paningin ang wangis ng mga Norgo na nasa anyo ng isang ganap na aswang. Dahil sa nasipat noon ng kanyang ama, agad naman itong tinawag ang kanyang mga kasama upang kumuha ng mga armas nila. Pagkarinig ng mga Norgo sa sigaw ng ama ni Monsito, mabilisan naman itong sumugod na siyang naging sanhi upang mapakaripas silang mag-ama ng takbo patungo sa loob ng kanilang tahanan. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng kubo, agad naman itong itinulak si Monsito habang nagwiwika ng, "Monsito, bantayan mo ang ina mo. Huwag kang lalabas hanggat hindi pa sumasapit ang bukang liwayway." Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman itong isinara ang kanilang pinto at mabilisang tumungo sa kubo ng kanyang mga kasama. Noon ding gabi, nakarinig sila ng putukan sa paligid na animoy nagkakaroon ng engkwentro sa pagitan ng rebelde at mga militar. Wala namang nagawa noon si Monsito kundi ang mapadapa sa lupa kasama ang kanyang ina. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, rinig na rinig niya ang mga pagsisigawan ng iilang kasapi sa pangkat ng kanyang ama. Labis ang kanyang awang nararamdaman, subalit wala naman siyang magagawa para tulungan ang mga ito. Ang tanging nagawa na lamang noon ni Monsito, pumikit habang nananalangin. Sa pagkakatanda niya, umabot ng 4:00 ng umaga bago natapos ang nasabing engkwentro. Nang mapagtanto ni Monsito na tapos na ang digmaan, nagpasya siyang sumilip sa labas ng kanilang bakuran. Pagsilay niya sa paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga kasama ng kanyang ama na nakahandusay. Karamihan sa mga ito ay butas-butas na ang katawan, indikasyon na wala na yung buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya si Monsito na lumabas upang hanapin ang kanyang ama. Isinama niya noon ang kanyang ina nang sa gayoy hindi siya basta-bastang matakot sa mga nilalang na makikita niya. Habang nag-iikot sila sa kanilang bakuran, doon nila nasilayan ang mga bangkay ng mga Norgo. Nasisiguro nilang patay na ang mga ito, gawa ng ang iilan sa mga nilalang na yun ay pugot na ang ulo. Bagaman labis na ang takot noon ni Monsito, patuloy pa rin niyang nilalakasan ang kanyang loob upang mahanap ang kanyang ama. Sa pagsapit ng bukang liwayway, patuloy pa rin nilang hinahanap sa lugar ang kanyang ama. Halos mangiyak-ngiyak na siya noong mga oras na yon, gawa ng nihibla ng suot nito hindi nila nakita. Ang labis pang ikinakatakot noon ni Monsito na baka maaaring nadakip ang kanyang ama ng mga nakalaban nitong Norgo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot sa lugar, doon nila nasipat ang pagkaagnas ng bangkay ng mga nilalang habang patuloy itong tinatamaan ng sinag ng araw. Maya-maya pa, labis naman ang tuwa noon ni Monsito nang masipat niyang naglalakad ang kanyang ama sa labasan ng gubat. Paglapit nito sa kanila, agad naman itong ipinakita ang isang putol na ulo ng aswang habang nagwiwika ng, "Monsito, pakiayos na ang mga gamit natin. Aalis na tayo sa lugar na ito." Matapos itong marinig ni Monsito, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang kubo para ihanda ang kanilang mga gamit. Bago pa man sumapit ang hapon, nailibing na ng kanyang ama ang lahat ng bangkay ng mga nilalang at ng kanyang mga kasama. Sa kasamaang palad,
tanging siya lamang ang nakaligtas sa engkwentrong yun. Masakit man yun para sa kanya, alam niya sa kanyang sariling wala na siyang magagawa para maibalik pa ang buhay ng kanyang mga namatay na kasama. Ang kinakailangan nila noong gawin, maipagpatuloy ng payapa ang kanilang buhay at malayo sa mga nilalang na merong malalim na galit sa kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay kung saan-saang lugar na sila nakapunta, ang iilan sa mga taong nakakasalamuha nila ay tinatawag silang mga katutubo, gawa ng palipat-lipat sila ng mga lugar. Alam niyo ba, lumaki itong si Monsito na walang dalang kahit na anong katunayan na magpapatotoo ng kanyang pangalan. Ganun din ang kanyang ama't ina na siyang naging sanhi upang maging mahirap para sa kanilang makibagay sa baryong kasalukuyan nilang tinitirhan. Bagaman walang pagkakakilanlan, kahit papaano'y naging masaya naman ang pamumuhay ni Monsito. Hindi nila kinakausap ang mga taong naninira lamang sa kanilang pamilya upang maiwasan ang negatibong presensya na maaaring kumalat sa tahanan nila. Ang tanging iniintindi lamang ng kanyang mga magulang ay ang mga taong nagbibigay pagpapahalaga sa kanila. Dahil sa mga pangyayari, hindi na naipagpatuloy ni Monsito ang kanyang pag-aaral. Masaya naman siya kahit papaano, gawa ng nabigyan din siya ng panandaliang kasiyahan ng paaralan. Sa paglipas pa ng panahon, hindi na nga sila nasundan ng mga Norgo. Bagaman matagal na silang nanahimik sa lugar, kahit papaano'y ipinagpatuloy pa rin ng kanyang ama ang pagbabantay. Gumawa ito ng mga bitag sa hangganan ng baryo na maaaring magtutukoy sa presensya ng mga Norgo. Isang dekada pa noon nang lumipas, namuhay ng masaya ang kanilang pamilya. Nagkaroon na din ng kapatid noon si Monsito na siya namang pinagkakaabalahan nila sa oras na wala silang mga trabaho. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada pa ang lumipas, patuloy pa ring sariwa sa memorya ni Monsito ang isang uri ng aswang na kung tawagin ay Norgo. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko, lahat tayo, karamihan sa inyo, o kung may iilan man dyan, na ngayon lang narinig yung ganitong lahi, yung Norgo. Sayang lang, no? Kasi wala tayong masyadong narinig na description at saka kung anong klaseng pag-uugali meron tong mga Norgo. Pero batay sa salaysay ng buong kwento, ang mga Norgo mapaghigante. Well, parang normal naman yan sa karamihang lahi ng mga aswang. Sayang lang talaga at walang sobrang detalye tungkol sa lahi ng aswang na to. Kasi para sa akin, bago to Bago to sa pandinig ko. Kaso yun nga lang, konting impormasyon lang yun na ibahagi sa atin ng pamilya ng nagkwento. Pero napakaganda ng kwento, no? Yun lang, medyo nakakalungkot lang kasi kailangan nilang tumakbo ng tumakbo para maiwasan tong mga Norgo. Isipin ninyo, ganun sila ka-vengeful, ganun kalakas yung pamilya na to. Tsaka pag gusto nilang gumante, uubusin talaga yung lahi nyo. Diba? Kaya yun, medyo nakakatakot lang na magkaroon ng ganitong kaaway. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.